What is up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, kay dugay-dugay naman gid mi wala naka-vlog kay na busy mi sa exam. So for today's video na guys, nagsabot mi na mag-unboxing mi sa among orders kay nibalik ko og online seller. So for today's video, ang title ni niya is nalaglag ako sa hagdan prank. So, we know naman na si Kuya Kens na to is grabe kahilakon, and then tinahon na to kung madapag yun atong acting-acting, moto pa ba siya na to. So, first time pa man niya na to mag-prank-prank niya. So, hopefully, mas-successful ni siya, guys. So, let's start, guys. Let's set up this camera para mas-successful niya atong prank for today's video. And 3, 2, 1. Ako isit at itong camera, and then dira unta dili na mabantayan ni Kuya Kens na to. So ato na siyang set up. Please. Ano siya? Na siya guys, so wait na lang tayo Kuya Kens na maagid sa door. Okay. Yay. Okay, oh. Oh. B. B. Oh.
Wala lagi, klaro po ko. Hindi makita. Kaya na kami. Okay na ka. Okay na lang. Okay na ka. Uy. Pwede naman artist tabi. Baate. Gana. Prank itu guys. Kulbaan ka? Ano ba? Asin mo, ito ba? Mo, good. Tama, unboxing na na. Ano ba? Ha? Mag-unboxing na ka. Ta. Okay na to, be? Okay na to? Okay lah. Okay. Okay. Kulbaan si baby? Sulbaan lah. Ano na ba sa dam? Huh? So na-prank gitu. Sabi na mong naunsa. Oh, makita itong sa ubos good. Oh. Kung hindi rin na ba? Wala makita. Feel na ko. Happy daw lang bubuhay. Ganyan to. Nagitan pa to. Tinood ka. Matinood. Ano, mag-unboxing na tayo.